Alright, dito na kami. What's up boys? Ano? Yeah. Yeah. Ayan o. Napunta kami dito. Yung Daka Tutubo. Hello guys, Subscribe, like, bell, notification bell. ang daming bell na. Wala na? Subscribe. Cut. Ulit. 3, 2, 1. Subscribe, like, and share, and push the notification bell button. Yeah. Comment down below. Guys, dito kami sa Masamiray. Ganda, white sand ayan, may island din doon, pwedeng mag-boat. 100 lang daw per head. Ang problema, wala kaming pwesto. Ayan ang pepesto namin wala, puno lahat. Biglaan lang kasi, hindi kami nagpa-book. Kaya yun. Tapos yung bangka, 100 per head, no? Good for 6, isang bangka. Pwedeng magano doon, snorkeling, goggles, ganon. Ano bang pwedeng gawin doon? Walang jet ski, ganyan. Yung doon, maganda doon sa malaking island na yan. Eh yung mga ganun, magkano yung rent doon? Yung bangka maliit na yun. Yung kayak ba yung tawag doon? 300 yan. Pwede ka magano hanggang doon sa island na yun. Oh, kaya? Hindi naman malakas yung alon Umulalangoyin namin ang payam. Lalangoyin na lang natin. Live best na lang. Kaya kung may kawayan ka dyan. Eto balsa. Kaya mo langoyin niya kuya? Hindi na. Pero marunong ka lumangoy. Sige kuya, salamat yung mga kasama natin. Low bat na lahat. Low bat na sila. Like, subscribe, Oh! push the notification. May kayo dyan? May resort kayo dyan? Ano lang po, maliit lang po ng pesto. Tinda ng mga isda, ganun po mga... Meron kayo? May din kayo? Bangka, ganun? Meron po. Magkano yung bangka? Depende po sa island, sir. Kung yung island na po yan, 100 per head po. Yung island na yan. Yan, 100 per head. Kung Cabalican Beach, Little Baranis, mga 2.5 to 3K po. Meron pang pwedeng ibang puntahan dito? Meron po. Anong meron doon? Mga beach din lang po. Paliguan po. Maganda. Magkano doon? 200 per head. 2,500. Yung isang bangka. Opo. Depende rin po sa kung ilan po kayo. Tapos kung gusto namin mag-overnight dito, meron kayo? Mansion house po, kuha po kayong room. Magkano kaya yun? Yung isang room po nasa 2.5. 2.5 to 4K. May aircon na yun. Opo. Tapos ilan ang kasya? 6 to 7 packs po. Pwede. Yung sa FPG po, yung nasa harap po na room doon, 5,000 po yun. Yung nasa harap doon. Yun, maganda yun. 10 packs din po yung kasya doon. 5,000 lang. Opo. Yung mga walang aircon na nandito? Yung mga nepat po, 2.5 po yung 2.5. Ilan yung kasya? 6 to 7 6 to 7. Pero yung malaki, yung 5K. Maganda na yun. Malaki po. Pero kailangan pa reserve muna bago pumunta dito, no? Opo, kasi daming tao, no? may mauna sa akin. Ano pa pwedeng gawin dito? May snorkeling, ganon. Yes sir, may snorkeling din po. Kayaking, banana Kayaking. boat. Butas ko yan Banana boat wala ngayon. Wala po. Pero dati meron. Siguro soon magkakaroon din ulit, no? Yes po. Meron bang dito? Jet ski ganyan? Wala po. Hindi siguro kaya kasi mababaw dito Mababaw lang dito, guys. Yan, hanggang dun mababaw lang siya. Doon po sa part na doon po sa malapit po. Sa harap po ng Masamiray Cove, maganda po yung paliguan doon. Dun yung Masamiray Cove. Yung nakikita ko sa Facebook. Yes po. Pero pwede kami pumunta dun sa harapan nila. Pwede po. Kahit di kami naka-check-in dun. Pwede po kayo mag-picture doon. Pwede? Wag lang po magpuan yung mga... Pwede daw. Mamaya puntahan natin yun. Kunwari naka-check-in tayo dun. Budget meal lang kami ngayon kasi biglaan lang, pupunta lang kami dahil Katutubo. Kaya lang sarado. Naghanap kami ng beach na malapit. Ito, napunta kami dito. Taga saan po pala kayo, sir? Tarlac. Oo. Kung mag-overnight po kayo, pag-book po muna kayo bago Kaya nga book-in, baka mapunin. Kaya nga wala kami pwesto yung mga kasama ko. Ay, kaya dito po kayo. Diyan na sila natulog. Dami palang tao. Hindi namin expect na madaming tao. Madami po talaga. Kasi kaka-open lang ng Pangasinan, di ba? Opo. Dagsa agad yung mga tao. Yung dito, yung Little Batanes, yung At saan sa yun? likod pa po nun, sir, kapag mag-boating po kayo, pwede nyo po yung puntahan. Pero yung may nakita kong daan doon doon sa dinaanan namin. Opo, sir. Pero mas maganda pag boating experience nyo din po. Kaya nga, no? Hindi, pagbalik namin kasi ngayon hindi kami prepared Siguro dapat overnight kasi ngayon uwi din kami mamaya Kulang sa oras. Pero yung try namin yung kayak para masama ko sa vlog ko. Ano po yung
channel niyo din. Ito, bigyan kita sticker. Bigyan natin yung sticker si Kuya. Ayun ang motovlog. Travel at saka moto. Moto travel vlog. Meron ba akong dala? Hindi po. Parang si Rid din. Oo. Nagbibigay din ng sticker. Oo. Yun, nagbibigay ko din ng motovlog. Kaya lang, yan. madami na yun. 1 million. Opo, million na rin. Ito, bigyan natin na si Kuya. Bigyan natin yung sticker si Kuya. Thank you po. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Vincent po. Vincent. Ayan o. Bigyan natin yung sticker. Subscribe ka sa akin ha. Opo. Ano po ang pangalan? J for speed. J for Speed. Ah, yan. J for speed. Baliktad. J for Speed. Meron din akong Facebook page at saka YouTube. Sige po. Alright. Hintayin natin yung kayak guys. Pakita ko muna sa inyo gaano kalinaw yung tubig dito sa Masimiray. Ayan guys, oh. Punta ako. Kaya lang, bato-bato. Oh. Magano kayo ng tsinelas nyo kung pupunta kayo dito. Yung kasama namin, si Darwin, oh. Hello! Shout out! Ayun, may isda, oh. May isda. Alright! Alright! Macho! Ayun guys, pupunta kami doon sa island na yun. Kung kaya. Ayan guys, kukunin na namin yung kayak. Kunin namin yung kayak. Right, ayun o, kulay green. Ayan, so may magsusot kami life vest. Tapos ano yan, yung kanino po Yung number? tarpaulin po para sa booting din po. Ayan guys, yung mag-boat, ayan, may phone number dyan o. So syempre kailangan safe tayo, mag-life vest tayo. Ayan guys, first time namin magkayak. Yeah. Nakapanghiram kami ng ano, goggles para mamaya mag-snorkeling kami doon sa malalim. Alright! Woo! Saya-saya! Dito, kaliwa, kaliwa, kaliwa! Mali yung sagwan nyo! Dito ka lang yan, dito ka lang, ganyan lang. Ganyan lang, ganyan lang. Oh, babangka tayo! Wait lang! Pagano nyo, pagano! Ayan guys, nakakit kagad kami. Mukhang malalim dito ah. Hindi ko kita yung ano. Oo, malalim na dito. Hindi nakita yung ano. Power! Red Bull! Is namin! Patakbo kami ng ano, 100%. Guys, malalim na dito! Malalim na! Hello! Hello! A few moments later. Ayan guys, ang ganda ng view dito guys, oh. Makita ko sa inyo, ayan, oh. Ayan, oh. Daming barko, oh. Guys, so napakaganda dito. Dito kami ngayon sa may hot springs ng Tarlac, pero sarado siya ngayon. Ngayong araw lang ha, March 14. Ayan. Ayan o. Sa may kuba. Dami ko sa kuba to. Guys, o. Ayan o. Ha? So guys, ayan. Sobrang malas namin. Ayan, so I guess dito ko natatapusin yung vlog ko. So di ko alam kung mag-i-enjoy kayo sa vlog ko na to. Ay nako, ano yung content ko, mga saradong tourist spots, tourist destination dito sa Pangasinan at saka Tarlac. Ayan, so guys,
Gusto ko pala magpasalamat sa mga subscribers natin, syempre, na patuloy na sumusuporta sa ating channel. At saka syempre ang Kabalan Moto Vloggers, yan, KY Zone, at saka syempre Grupo NMAX Starlock, at saka ang mga Joyland Riders, yan, shoutout sa inyo guys. So kung nag-enjoy kayo sa aking vlog, paki-hit na lang yung subscribe button, at of course huwag nyo kalimutan yung i-like, at yung hit na rin yung bell button, yan, para lagi po kayong updated sa aking mga upcoming videos. And guys, so it's me again, J4 Speed, signing off. Thank you for watching. Ciao.